Buksan ang ating Kinemaster app. Pindutin ang Create New. Piliin ang 16:9 na video ratio. Pindutin ang Next. Hanapin ang folder kung saan nakalagay ang video file. Pindutin ang File at Close. Play mo kung tama ang bidyong nailagay. Para makapaglagay ng sound effects ay kailangan syempre na may mga audio ka nang nakasave. So iposisyon mo lang yung red line sa kung saan mo gusto ilagay yung audio. Tas pindutin mo yung audio sa may bilog sa kanang bahagi ng screen, tapos sa songs, tapos hanapin mo yung title. Pwede mo muna i-play yung audio para makasiguro na yun nga ang hinahanap mo. Mo yung plus sign kung tama, at makikita mong mapupunta siya sa baba at pindutin mo na rin yung X. Pwede mo i-trim ang audio sa haba na gusto mo, pindutin mo lang yung clip at hanapin mo yung trim split na tool sa bandang kanang bahagi ng screen. Pwede mo rin ilipat ng posisyon ang audio clip sa pamamagitan ng pag-hold and drag sa audio clip. Kung okay ka na sa lahat ay pwede mo nang i-play para makita kung tama ang ginawa mo. Ayun. Kung gusto mo naman tanggalin ang original audio ng video clip ay pindutin mo lang ang video clip tapos pindutin mo yung volume icon sa kanang bahagi ng screen. At i-adjust mo sa pinakababa yung volume. At kung satisfied ka na ay pindutin mo na yung check at volume meron ng soundtrack or sound effects ang iyong video. Salamat sa panunood at huwag kalimutan pindutin ang subscribe with bell, like, comment and share. Babush!